So, welcome back mga kapibi. So, ngayon mga kapibi dahil so ayun nga no, wala nang baha. So, hindi muna tayo mangunguha ng ginto. Kasi wala nang baha mga kapibi. Napakahirap na talaga maghanap ng ginto pag wala nang baha. So, ngayon mga kapibi, may pupuntahan ako kasi yung barkada ko may lakad siya. Tapos ako yung pinababantay niya sa kanyang shop doon sa Palatahian. So, ngayon mga kapibi, dahil malapit na yun sa lungsod, baka may customer na magpunta ngayon. So ako ang mababantay muna doon. So pag mayroong customer, siguro makapunta ako ng lungsod. Tapos nakalimutan kong magtanong kay mama kung saan mabibili yung paning, saang tindahan. So tingnan natin kung magkano mga paning doon para malaman nyo kung magkano talaga yung presyo. Kasi marami kasi nagtatanong mga kapibi kung magkano yung paning. So puntahan natin mamaya kung pagdating ko sa shop mayroong mga customer. So puntahan natin. Tanong ko muna kay mama. Ma! Unsa ganito nga tindahan to na namilyag bilingan? Unsa gani nga tindahan ang namilyag bilingan? Raol. Raol na banda. Katong daan nga palengke sa una? Oo, ay padong CR. Ikan ka sa CR na, kana jud kanto. Mato ka sa palengke nga karinderya. Palengke nga karinderya. Mga namaligad bukas diha. Tapos mga sundang. Kanang palengke nga daan ba nga? Kanan. Diha man tong outlet sa una no. Ay tama sa mall. Oo. Mall. Sir na isa na maligyag bilingan diha Bayon lang nang dito sumpay kana basta na maligad sundang. Kana ang linya din ha. Kana din ang linya. Oh, Sierra. Daghan nag-display diha ama. Naara bay. Kada mga nindot yan taguon. Naa. Sige. Ano na po niya? Tanar ako dito basig makaadto ko. So, ayun mga kapibi no. So, isang tindahan lang palang nagbebenta ng paning doon sa lungsod. So, sana makapunta tayo mga kapibi kasi malapit na yun mga kapibi. Malapit lang talaga sa doon sa shop. Ang problema mga kapibi, di ko mapabayaan yung shop kasi ako nga pinagbabantay. So sana may customer na magdating para makapunta talaga ako ng lungsod kasi pag may customer mga kapibi doon sa shop, so may bibilin ako doon sa lungsod yun mismo. Malapit na lang sana mga kapibi. Siguro mga pamasahe mga 10 pesos or 15. So ayun mga kapibi no, andito na tayo sa shop ng barkada ko. Ako ang pinababantayan niya dito mga kapibi. So ito yung shop niya mga kapibi. Ito din ang dating trabaho ko sa Davao, pagtatahi ng mga seat cover ng sasakyan. So andito na ako mga kapibi. So ayan, may makina, dalawang makina. Picture na siya. Tuloy na ka? Ano sa San Franz? So ayan mga kapibi no, dahil may 50 pesos ako, so itong gagamitin natin pamasahe papuntang lungsod ng San Franz. Sakto na to pang back and forth, tapos pauwi ko rin para makita natin mga kapibi kung magkano talaga presyo ng paning doon sa lungsod.
malapit na tayo sa lungsod, no? Dito na pala tayo. So by the way mga kapibi, ito po yung Gaisano namin dito. Gaisano Grand ng San Francisco. Dalawa pala Gaisano dito sa lungsod namin mga kapibi, Gaisano Grand at saka Gaisano Capital. So ito po yung Gaisano Grand. So ang capital mga kapibi is doon sa kabila. So, ayan mga kapibi, hinahanap ko yung tindahan na nagbibenta ng paning, no? Pasensya na mga kapibi kung medyo malikot yung camera natin kasi nahihiya talaga ako mga kapibi kasi hindi ako sanay mag-vlog dito sa lungsod. So, magtanong muna ako dito. Ano kato itong tindahan ni Raul? Boss, pwede mo tanong, nakaibilingan? Naging mayor namin yan sa Davao City. Alam namin, ito doon yan sa mga... Pila po ni siya, boss? Kanang pinakanindot, pila? 200. Wala yung nindot kaya ni? Mora ni? $500. Mga kapibi, galing na ako doon sa mall. Tatanong na ako doon kung magkano. So punta ako dito sa mga kapibi, pinsan kong driver. Napagod. Nandito ako ngayon sa mga pinsan ko. Shout out Nad, laki ng katawan mo. Upload natin sa YouTube. May nag-vlog bang ko, vegan cook sintro. So ayun mga kapibi, no, galing na tayo ng lungsod, nakauwi na din ako. So ayun mga kapibi, parang uulan naman. So lagi na lang ganito mga kapibi, parang uulan. Parang lang, di naman uulan. Kung uulan, di rin babaha ng malaki. So ayun mga kapibi, ang paning is halaga tag 500 yung isa, isang pesos. So yun pong tindahan. Isa lang pong tindahan na nagbibenta ng paning dun sa lungsod mga kapibi. Sobrang mahal na. 500 yung isa, tapos puti pa yung kahoy. So hindi siya talagang solid na ano. Hindi katulad yung paning na ginagamit ko mga kapibi is ano kasi yun, nara. So yung dun sa tindahan yung binibenta, kunti lang. Tapos mga puting kahoy siguro madali lang mabiyak, ganun. So pwede na rin siya ano lang, hinahinay lang sa paggamit mga kapibi, pwede na rin yun. So ang kaso lang mahal, 500 yung isang buo, isang pesos, 500 yung isa. Yung maliit naman, yung medyo maliit, tapos ano, pangit siya. Siguro nasa mga ano yun, hindi ko nadinig yung magkano yun, basta yung marami na nakatapok is 500 daw yung isa. Tapos yung isa naman na naka-separate is ano, 450 ba yun or 350. So shout out nga pala kay ano mga bibi, Idjon Bangke. Shout out sa Yulods. So yun, kita niyo na kung paning kung ano, saan binibenta. So ang lugar ko mga kapibi, andito po ako ngayon sa Mindanao, sa lungsod ng San Francisco, Agusan del Sur. So yun lang po mga kapibi, maraming salamat. So kung hindi mga kapibi, kung hindi uulan ng malakas, hindi babaha ng malakas, ng malaki, so di tayo manguha ng ginto kasi ang hirap na talaga maghanap ng ginto mga kapibi, lalo na pag walang malaking baha. Napakahirap. So ngayon mga kapibi, ayan, uulan na naman, napakaitim ng langit. Yan. Pero ayan, ulan na. Ang problema, parang hindi tatagal ang ulan na ito. So yun lang mga kapibi. Thank you. Please subscribe to our YouTube channel, Probinsyanong Bisaya, ang Bisayang Nagtatagalog. Thank you.